lang po mga kanitig, huwag niyo pong hayaan yung simpleng sipon ng mga manok natin para hindi lumala at maging kurayza na mas delikado. Lalo na ngayon na maulan na naman at prone sa ganitong klaseng sakit ang ating mga manok. Kailangan talaga na sinusuri natin ang kalagayan ng ating manok para po agad na mahiwalay ang may sakit sa mga walang sakit. Mainam na gamot para sa sipon ang Panamox Couplet at Panamox Forte. Maraming salamat! Maligayang Pasko at manigong bagong taon! Hello, magandang umaga po mga ka-farming. Dito sa farming, napaka-enjoy ng buhay natin. Gagamitin natin itong way of life dahil talagang napakasaya din naman na meron tayong inaalagang hayop, meron tayong mga inaasahan para sa kinabukasan natin na habang tumatagal natin ginagawa, pupwede rin nating maparami yan. Although hindi naman lahat talaga na naging successful dito, marami rin sa atin ang dumadaan sa maraming pagsubok habang ito ay ating ginagawa. Kung minsan may mga namamatayan ng alaga, minsan naman sobrang mura ng bili ng alaga natin kapag atin ang binenta, or the worst pa, may iba naman nangunguha nung hindi naman nila alaga. So maraming mga challenge din dito. Hindi lang yan, napakaraming mga challenge din na nangyayari. Pero karamihan sa atin ng mga ka-farmer, karamihan sa mga naging matagumpay, yung mga challenge na yun ay ginagawa nila ng paraan para talagang sa susunod, hindi na mangyayari ulit. So imbis na sumuko sila, talagang nilalaban nila para mas lalo pang mapapaunlad, mapapaganda nila yung kanilang pagsasaka. So yun din yung ating mga pananaw ngayon. Marami nga rin ngayon na problema dahil nga sobrang mahal daw ng bilihin doon sa kanilang ipapakain sa kanilang mga alaga. Kaya karamihan gumagawa ng paraan, nagtatanim din sila ng mga pwede nilang ikatanim na pwede rin nilang ikabigay doon sa mga alaga nilang hayop. So ganun din ang ginagawa namin ngayon. Talagang nag-a-adjust tayo kung ano yung mga nagiging problema. Kasi itong farming, itong mga pag-aalaga ng hayop, tatanim ng mga gulay, mga halaman, ito ay kailangan din ng ating mga kababayan dahil dito lahat nanggagaling yung mga pagkain. Tayo ang pinaka number 1 na kailangan dito sa ating bayan, dito sa mundo. Dahil ang lahat ng mga kinakain ng ating mga kababayan ay siyempre nanggagaling sa farming. Tayo yung nagpo-produce ng pagkain. Kaya kailangan din natin na pagsikapan lalo para mas lalo nating mapapaunlad itong farming. Anumang pagsubok, kakayanin natin yan. Kung meron mang pagsubok, ilalaban natin at gagamitin natin yon na daan o gabay para sa susunod nating gagawin ito ay mas lalo pa nating tatagumpayan natin itong ating mga ginagawa sa farming. So ako nga po pala si Jid ng Farming Business at iba pa mula sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Maligayang Pasko po at manigong bagong taon po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Hi mga ka-native! Marami na po nag-aalaga sa atin ng mga manok ngayon. Meron dyan mga native chicken, heritage chicken, meron ding crossbreed na tinatawag na upgraded native chicken. Huwag nyo po titipirin sa patuka ang inyong mga manok. Bigyan po natin sila ng tamang pagkain para po ay always healthy ang ating mga alaga. Samahan na rin natin ng mga bitamina na angkop para sa pangkalahatang kalusugan nila gaya ng King's Vita Plus. Huwag natin silang tipirin upang di rin nila tayo titipirin. Paalala lang po, mula sa akin at sa King's Vita Plus. Maligayang Pasko at manigong bagong taon. Mga katambayan, sa pag-aalaga ng manok, lalo na kung marami na sila, importante ang kalinisan sa inyong kulungan. Malinis din dapat ang tubig na kanang iniinom upang malayo sa sakit gaya ng sipon, at samahan na rin ng mainam para sa bacterial flushing, ang Panamox Forte. Ligtas ang iyong mga manok kung tayo po ay may alam. Paalala po mula sa akin at Panamox Couplet and Panamox Forte. Merry Christmas and Happy New Year! Magandang araw mga katambayan. Huwag na huwag po nating kalimutan, bago po tayo mag-alaga ng manok, kailangan na mayroon po tayong sapat na kaalaman kung paano po sila alagaan upang hindi masayang ang iyong ibinuhos na kapital. At tandaan rin na kailangan sumabay sa mga bagong teknolohiya at gumamit ng mga bagong vitamina gaya po ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Maligayang Pasko at masayang bagong taon po! Magandang araw po mga ka-farming, kumusta po? At sa pag-aalaga ng hayop ngayon po, ma-share ko lang sa inyo
Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang Agrisenso, si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet, Ox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Ayan! Magandang araw po Luzon, Visayas, and Mindanao, and shout out po sa lieg ni Inday Bajang! Oh my gosh! Nakikita, napapansin nila. Hello. Oh, kailangan, Stress ako, Oo. di ba? Parang talaga ba't ako? before po kami nag-start, meron po kami mga kakaunting orientation na kailangan po daw namin i-emphasize yung leeg ni Inday Bajang. So, ayan po, Kaloka. emphasize po natin yan. Yan po yung ano niya, yan po yung living legacy niya sa taong 2022. Bago po Yung yan sa... nagkaliig na po oo. ako. Ayun, di ba? Oo. Thank you! Salamat sa mga gabing hindi nakakatulog dahil sa ubo. O, di ba? So, ito na po yun. Magandang hapon po ulit sa ating lahat. Yung ilang araw na ba ngayon? 4 days, I think, before Christmas. Hello! Ay, hindi. Correct, oo. 4 days. Yan, 4 days. Correct. Oh, ay, merong bata. Ay, that's Auntie. Ate Ano Tessa, to? sige, magpakita ka na lang sa kanila, dahil. Ayan, say hello to them. Oo, Hello. okay. Hi, everyone. Alagang King's Vita Plus po ito. Kawawa naman. Kawawa naman ang ating biik. Oh, sad siya. Oh. Ay, ano yan? Ano na? I think she's so happy. Ayan. Oo. Magandang hapon po, Luzon, Visayas, and Mindanao. Welcome. Agrisenso, at kasama niyo po si Inday Bajang. And of course, ito po ang inyong lingkod, Clara Tita. Samahan niyo po kami ngayon ni Inday Bajang sa loob ng isang araw. Isang araw? Isang araw. Isang oras. Diyos ko, Lord. Isang oras po na puno sa chikahan. Of course, puno sa chikahan na meron po kayong kapulutan ng aral, and at the same time, tips po later on sa ating Agri-Balita and Agri-Unique Chika. Abangan niyo po yan ng mga ka-agri. So, Yes. Day, yung mga nanonood sa ating ngayon via Ka-Farming Angat Facebook page, dito din sa ating AgriSensa page, and later on sa ating RNG Regional News Group Luzon or RNG Luzon. Hello po sa inyo dyan. Maraming salamat po sa inyong patuloy po na panunood, patuloy po na pagantabay at suporta po sa ating programang AgriSenso. I hope po na bago magtapos po ang taong ito ay marami at libo-libong viewers na po. O, diba? Libo-libong views po ang magiging ni AgriSenso para po ay maging handa po kayo sa inyong pagpa-farming next year. So, busugin niyo Why po. not? Diba? Diba? Busugin ninyo ang inyong mga inyong kaalaman, punuin ninyo ang inyong mga brain cells dyan ng kaalaman sa pag-agrikultura dahil maganda po ang agriculture, lalong-lalo na po kung kayo ay masipag po kayo at madiskarte. sa Yes. buhay. Really, ang agriculture is for those who are, tawag nito, very diligent and hardworking persons, diba? Kasi kung medyo arte-arte ka, agriculture is not for you kasi nga talagang madudumihan yung mga kamay, magkakasugat-sugat ka, nalagang nakakapagod. Even nga yung simpleng pagtatanim lang ng sibuyas, masakit na nga yan sa baywang, diba? Kasi you have to yuko and like that, Baywang. diba? Ganong mga bagay. Or kung gusto mong mag-alaga ng mga manok, talagang madudumihan yung kamay mo, kakagatin ka pa, ganun, may mga scratches ka pa on your skin. But then, if you really that somehow diligent and want to continue sa gusto mong simulan na negosyo, so walang imposible. So before year 2023 ends, we will make sure ni Clara na maibigay sa inyo yung mga nararapat na mga magagandang balita. And of course, ang mga tips na pwede nyo pong magamit, pwede nyo i-store sa inyong mga notebooks para po sa susunod na taon is inyo pong mai-apply if ever man makapag-decide po kayo, try kaya natin to. Why not, diba? So walang imposible. Basta lamang dasig, diba? Talagang ano ka lang talaga. You're really that confident that you can make it. Ayun. Puhon-puhon. You can be one of the agriculture tawag nito, mga talagang into the business of agriculture. Because the business of agriculture is too big at malaki po yung, tawag nito, malaki yung balik sa'yo kung talagang
you just have to be more maningkamot. Ayan, that's the word, maningkamot. Masipag. Maging masipag ka lang talaga for that one, diba? Hindi naman Correct. instant, hindi naman talaga in just a 1 day or 2 days, mababawi mo na yung mga pinondo mong salapi. But then it will take time, but the fruit of the labor, ika nga, yung mga success stories mo or whatsoever, masarap pakinggan in the future, diba? Uy, tumubo na yung mangga ko, diba? May mga bunga na, diba? Sarap sa feeling. Yung mga ganong bagay. Correct. Kaya, manood po kayo mga ka-agri ng AgriSenso. Sabay-sabay po tayong matuto para po tayo ay umasenso sa buhay, di ba? Yes, kasi, di ba, kasi kahit na meron ka ng mga ideas about it, still maganda pa rin na you gain more ideas or learnings from other persons who are into it or yung mga experts sa mga ganong bagay. Kasi nga, gaya nga ng sabi natin, yearly or monthly, may mga changes on the technologies, on the techniques, or baka may naisip na bagong technique yung isang tawag nito, yung bang iniidolo mong breeder or what, ini-share niya, tapos medyo so, pwede mo yung magamit, diba? So, every day is a learning process. Yun dapat yung attitude mo dapat. Siyempre, sa bawat araw na pag-aalaga mo ng iyong mga manok, mga baboy, kambing, or what, dapat positive ka sa bawat araw na, ito naman yung matututunan ko. Ito yung mga medyo hindi maganda, so wag mo nang gawin, para by the next time around, go na lang talaga, diba? Siyempre, yung mga discussions natin before, nalugi ako, diba? Sabi nga ng ating mga speakers, that's part of the game. Ayun. Yes. So, sanayan lang yan, diba? Siyempre, you will soon get through with it. Ayun. May mga dahil may mga pabiro din sinabi si Sir Jid ng Ka-Farming Angat ka na sabi niya, nalugi na ba kayo? Congrats! Dahil halos lahat naman ay nalugi. Pero ang importante ay never ever give up sa inyong pagpa-farming dahil yan po ay lilipas lang. Dapat wag kayong mag-dwell masyado dyan. Dapat yung mga ganun na mga challenges ay magiging lesson learned nyo yan, di ba? Sa mga susunod ninyo na farming. So far, wala namang negosyante na hindi nalugi, di ba? So, si Inday Badyang lang yung hindi nalugi, sa totoo lang. Diyos ko, baka maniwala sila ng bongga. Baka talaga akalain nila na pinagmamay-ari ko ang Amazon. Why not? Forest. Andiyan ka naman talaga sa Amazon. Ako lang po yung nakatira sa isang Amazon forest. Ayan. Kayong mga peka, yung mga chika nila na nagmamay-ari ako ng mga eroplano, mga toys lang po yun. Okay? Hindi. Kakaloka. Ang lapad-lapad kayo ng farm ni Inday My God. Badya. May goat farm yan sila, may gansaan yan sila, manukan, oo. Oo na. Nakakatakot siya. Yung goat farm namin yung mga goats namin, ilan na nga lang, diba? Kasi nga, binenta na nung husband ko. Kasi nga, that's the purpose. Mag-aalaga ka, then after 3 or 4 months, you can sell it. Buy and sell yung thing. So, yun yung ginagawa niya. So, namimili siya ng buntis. So, package na yung anak. O, diba? So, pag nanganak yung kambing, so that's an additional income for you kasi by the time binili mo lang yung kambing ng 4,000 or 5,000, but in the end, pag nanganak na yon, yung nanay tsaka yung anak, pwede mo nang maibenta into 8 or 9,000, depende. Kasi for now, on December in demand ang kambing, ayan. Especially, maraming gustong kumain ng kambing. Masarap kasi talaga yung caldereta, diba? Caldereta, kilawin, yung mga adobo. Oh my gosh. Magkano yung nyo, Day? Magkano ang live weight? Hindi ko masyado expert sa magkano yung kilo or what. I don't know anong presyohan nila this time. But so far, Hasan, na-remember ko, meron kaming 3 kambing na binenta, I think 2 or 3 months ago. It cost around 11,000. That was 11, yung 3 Yung 3 na. 11 to 12,000. So, mga nasa siguro yan siya. Mga 4. Medyo malaki, malaki-laki na rin siya. Medyo mahal lang talaga yung bentahan here sa Davao as compared sa ibang lugar here in Davao region. May mga maraming medyo mura lang in Davao del Sur, Davao del Norte, ayan. So, puhon-puhon, God's given, we'll visit those places actually kasi nga gusto rin namin talagang mas i-push pa yung tawag ito, buy and sell na mga livestock, such as kambing. Ang kambing kasi is hindi mahirap alagaan, ayan, diba? Kung low maintenance. Talaga, yes.
patali mo lang or pakawalan mo lang, ilagay mo lang dyan sa grassy areas on your place. So, pwede na. May Yes, nag-concert. Oh, yes. May nag-concert na bata. Yung feel na feel niya talaga ang moment. Yeah. Sa pagkakanta niya. Oo. Oh, yeah, she's looking, where are you? Where are you? Oh, yung mga ganong bagay na mga reaction. Anyway, balik tayo sa kambing. Ayun, madali lang kasi siyang alagaan. Ayun. Yun lang, syempre, pag may mga kambing ka, dapat may mga pabahay kang gawin. Ayun, kompleto ka rin sa tawag nito. Di ka pwede magkambing ha kung wala kang medyo malaki-laking lugar na pwede mong paglagyan or inyong tugwayan kung sa Bisaya ka. Pagpapastulan. Oh, yan. So, dapat may area ka gano'n. If ever na wala talaga, somehow, maulan, just like right now, ginagawa namin is talagang kumukuha na lang kami talaga ng grass or yung body ng saging, yung bunny, tinatad-tad niya into small pieces, pinapakain sa kanila. They eat it actually, and we put King's Vita Plus to that. So at least that's an additional supplement para sa kanila. Kasi nga, pag maulan, medyo prone sa sakit yung mga kambing, nagtatae sila, ayun. So somehow, at least man lang, you can contain kung ano yung pwedeng sakit na dumapo sa kanila. They can easily adapt to it or medyo healthy yung kanilang mga katawan. Yun din, may mga injections, ayan. Di yan nakakalimutan, may mga, I don't know what are the injections, basta mga pag medyo na medyo sobra, ayan, para sa mga, yung mga vaccines and also, ayun. Yes. Yes. Nawala ba yung pencil class? Sorry class. Ayan, nawala yung pencil. Yan pala yung kanya ginawa. Where are you? Where are you? Talaga, yung mga babies talaga, no? Ayan. Sige, tingin ka na lang dito. I'm here. Taglit na mga friends. So, yun siya. Ayun, nag-enjoy naman, especially my kids love kambing. So, may mga time na they do their visit and all. So, isa din yun sa mga reason na may mga kambing kami. Kasi yung mga anak namin, gusto ng mga animals. They love to see animals running around. So, at least maturuan sila at an early age paano mag-care ng mga animals around them. Ayun. So, hindi lang talaga siya more on earning. Ayan, diba? Kumikita, nag-enjoy din yung mga anak namin. So, yun siya. That will be all. Thank you. Thank you. Beautiful question. Thank you so much for that wonderful explanation, discussion. At dyan po nagtatapos ang ating pagkarot. Thank you. Let's call it a day. Okay. Ayan. So, since napasarap yung kwentuhan ni Inday Bajang, let's proceed na lang siguro to our agribalita kasi parang maganda itong isinusulong ng ating mga government leaders, Day, no? Itong pagpapalistro sa mga storage facilities kasi nga, yun nga, marami po tayo siguro, I think marami talaga tayong supply pero merong iba dyan na mga nag-hoarding. Very sad. I thought yung mga storage facilities talaga are registered. Yun pala may hindi. Meron pala talagang hindi. So that's why, yan po ang ating agribalita ngayon kung saan mga storage facilities sa bansa ay ninanais na irehistro para maiwasan ang hoarding. Ayan. So isang opisyal po ngayon sa Department of Agriculture ang nanawagan na napapanahon ng mairehistro ang lahat ng cold storage facilities sa bansa upang matugunan ang problemas ng pamahalaan sa mga smuggled o puslit na mga agricultural products. Ayon pa kay DA Deputy Spokesperson Rex Estoperez, dapat nang matigil ang cycle kung saan ang mga negosyante ay nag-hoard ng mga agricultural products sa panahon ng anihan at itinatago ang mga ito sa kanilang mga cold storage facilities at ilalabas lamang kung mataas na ang presyon ng mga ito. Nauna rito, sinabi ng Samahang Industriya ng Agrikultura or SINAG na dapat na maging mas istrikto ang DA at Bureau of Customs sa pag-monitor sa pagpasok ng mga imported na agricultural products sa Pilipinas. Kasunod na rin ito na pagkumpiska ng 3.9 million pesos na halaga ng mga umano'y puslit na puting sibuyas sa Divisoria sa Metro Manila sa nakaraang linggo. So ayan, feeling ko yung mga pagmamahal ngayon ng
Yes, it's a watch snack. Ayan. Anyway, feeling ko yung mga pagmamahal ngayon ng presyo ng sibuyas or the onions, the red sibuyas, it's because of that din, di ba? Sabi nga nila, wala naman talagang totally kulang na supply. It's just limited lang kasi nga wala pang harvest season. But then, just somehow see na medyo napakataas ng presyuhan sa ngayon. So, dapat lang siguro talaga na ma-monitor lahat ng mga cold storage facilities. Baka nga, dyan po itinatago yung ibang mga produkto. Kaya, somehow yung ibang mga negosyante, ibang mga small businessmen natin na napipilitang magtaas ng presyo kasi yung pag-angkat nila ng kanilang mga produkto is medyo mahal rin. So, yun talaga yung lagi nating iniisip or nire-request sa mga negosyante natin na please don't take advantage of the situation. Just like what we have sa sugar recently, good thing immediate na sumagot or nag-aksyon ng gobyerno kung saan sinubaybayan o tawag nito pinuntahan ang mga hindi naman pabrika, mga tawag nito mga stocks areas na merong mga possible mga supplies of those mga sugars in which nakita na nga merong mga area talaga na may mga stocks naman pero bakit sinasabing kulang yung nasa merkado. So for this time around, probably ang problema lang or kulang is a strict implementation of the law. Yun lang talaga. Have some teeth to do it para at least man lang di maging kawawa po ang ating mga magsasaka. Okay? So tulungan po tayo if ever sa inyong mga lugar may napansin kayo nga, uy, si auntie or si sir is medyo napakaraming namang tinatagong mga supply na mga gulay o ano bang mga produktong pang-agrikultura. So pwede nyo po sigurong ma-report. At least man lang the government can monitor and check on it and somehow they can do something on that one. So this is the time na magtulungan po tayong lahat. Okay? So ayun. So once again, mga negosyante, yung mga malalaking negosyante dyan, please don't take advantage of the situation. Maawa naman po kayo. Okay, ayun. So yan po ang ating agri-balita ngayon, friends. At may isang batang hindi ko maintindihan anong kanyang gustong mangyari sa kanyang buhay. Ay, hindi po yan sinusuot, anak. Ayan. Siyempre, dito naman po tayo sa ating agri-unique chika. Another tip na naman po ang ating maririnig. Ayan. Mula po sa ating mga experts na mga kasama, Dai. Ano po iyon? Meron siya mga things na kinukuha from my bag. Gusto niya ipasuot sa akin lahat. Ayan. So, Ayan, diba? talaga. Busy siya. Busy siya sa kanyang sa kanyang life free. So ayan, dito po muna tayo sa ating Agri-Unit Chika, mga ka-agri. Of course, noong mga nakaraang araw ay i-share sa atin ni ka-farming angat ka-content creator Sir Jid ang of course, kailangan natin na paramihin po ang ating mga alagang hayop, ang ating mga pananim. Yan po yung naging sekreto ng isang OFW, diba, na farmer, na nag-a-abroad siya, tapos of course, umasenso siya sa buhay, kasi habang nagiging isang OFW siya, ay yun din dito sa Pilipinas, ay nag-invest siya into farming. So, ngayon po, ang ating topic for today, of course, walang iba, ang magbibigay sa atin na naman ng panibagong fresh ideas and itong very inspiring story na naman ang ihatid sa atin ni Sir Jid ng Ka-Farming Angat Ka. Ayan, Sir Ro, VTR. Magandang araw po. Ang topic naman natin ngayon ay tungkol dito sa mga pag-aalaga namin itong mga bagong klase ng hayop. Katulad nitong gansa, itong mga pabo. Actually, matagal na to, pero sa amin, bago lang kami nag-alaga ng ganitong klaseng hayop. So sa amin naman, ang ginagawa ko, since kaunti pa lang or kakasimula pa lang, doon talaga di maiwasan na minsan talagang napapagastos tayo. Kung ano yung usual na ginagamit ng karamihan, yun din yung ginagawa namin. Katulad dito sa pabo, ang ginagawa namin pagdating ng mga pabo, binibilhan namin agad yan ng mga feeds na mamahalin. Yung magandang klase talaga na feeds na para formulated talaga sa mga manok or sa mga pabo or yung mga magandang klase din na naririnig natin. So, yun yung ginagawa namin nung simula kasi nga kakasimula pa lang at sabi nga natin kapag first time pa lang natin mag-alaga ng ganung klaseng hayop. Although sa pabo, medyo nakatry kami noon ng 2 piraso lang, kaya lang hindi rin nagtagal na matay yun. Nagdungoy, nalaglag doon sa kanilang sampahan. So ngayon kami nag-try ulit ng medyo marami-rami. Nag-start kami sa 8 piraso. 7 inahin, tas 1 barakong pabo. So actually, doon pa nga lang sa pagbili namin ng pabo, ginawa namin, hindi na ako naghanap ng pinakamura. Kung saan lang yung available, kasi medyo pahirapan din maghanap ng pabo. Kung saan yung available na pwede kong mapagbilhan, doon ako kumuha. No, marami nga rin palang nagtanong kung paano nga daw ba makabili ng pabo, saan daw makabili nito. So sa amin na ginawa ko,
Pumupunta kami sa nagpo-post din ako sa Facebook, naghanap ako doon sa area namin kung saan merong mga nag-alaga dati ng pabo. So may mga napupuntahan kami na wala na rin silang alagang pabo at na-try ko rin mag-post sa Facebook pero wala rin masyadong namamansin kasi wala rin silang mga alagang pabo. Talagang napakahirap maghanap din ng mga pabo. Kaya ang ginawa ko, talagang post lang ako ng post hanggang may nakapansin na isa na taga-barangay, kabilang barangay din sa amin. So may alaga din pala silang pabo. So doon nag-reply siya na yun nga, pwede kami pumunta sa kanila. So ayun, so far nakakuha ko ng pabo sa kanila. Kaya lang iniiwasan ko yung inbreeding. So ang ginawa namin, naghanap kami ng ibang area kung saan kami makuha ng lalaking pabo. So far naman, sa paghanap namin, after mga ilang linggo na naman ulit, sa paghanap, nakahanap kami. Kailang isang piraso lang yung pabo niya. Kasi dati siya nag-alaga ng pabo na isang pares, kaya lang yung isa namatay. So naiwanan yung lalaking pabo niya. So yun na lang din mag-isa, hindi niya na rin maparami. Kaya binenta niya na rin. Medyo mas mataas nga lang na presyo kasi nabili niya rin ng medyo mahal. So yun, 500 pesos per kilo ang bili ko. Yun naman sa mga nauna mga babaeng pabo na nabili namin, mga dumalaga na yon, mga ready to lay na. So 300 per kilo naman, wherein umaabot din siya ng halos alagpas 3 kilo rin doon sa mga babae kasi medyo maliliit ang mga babaeng pabo. So nakahanap kami ng lalaking pabo pero yung presyo niya naman ay more or less mga 3.5 yung bili namin noon. Hindi ko lang mas tandaan exactly yung presyo kasi umabot yun ng mga 7 kilos, mga ganun, around 7 kilos. So medyo mahal lang siya dahil nga 500 per kilo yung nabili namin sa kanya dahil mahal din yung bili niya noon dati. So yun, so far naman dahil nga talagang target natin magkapabo, although ang hinahanap ko sana ay yung medyo bata-bata pa para medyo mura, hirap nga akong maghanap kasi nga bihira yung nag-alaga ng pabo. So binili ko na rin yun, malaki din naman, so maganda rin yung lahi noon doon sa mga pabo namin. So far naman, no, sa ganung panimula namin, sa ngayon medyo napaparami na namin yung pabo. Pero tulad na nabanggit natin, medyo magastos sa simula. Pero hindi naman talaga sobrang laking gastos kasi kaunti pa lang naman. Pero tulad na nabanggit natin, kapag nagsisimula kami, ganun talaga, pinufull force namin kahit na bibili kami ng mas mahal na feeds, basta maganda lang yung paglaki nila, lalo na umpisa pa lamang. Gusto natin silang paramihin. Pero habang tumatagal, siyempre, kaya natin naisip na magsimula muna sa kaunti. Dahil habang tumatagal, inaaral din natin, no, nagli-learn pa tayo kung ano yung mga pwede pa nating gawin, ano pa yung pwede nating i-apply para hindi tayo gagastos ng sobrang malaki. Kasi nga, tulad na nabanggit natin, sabihin man nilang nagtitipid ka, pero kailangan din natin magtipid at maghanap ng ibang mga alternative na ibibigay sa mga alaga natin na makukuha pa rin nila yung sapat na nutrients o sapat na pangangailangan ng kanilang katawan para sila ay lumaki. So, yun ang ginagawa namin ngayon. No? Nagtatanim na kami ng mga napier grass, madre de agua. Kasi itong mga pabo, kumakain din sila ng mga dahon-dahon. No? Although pati nga mga damo-damo sa labas ng kanilang kulungan banda, kapag pinapakawalan namin, kinakain nila yon, mga Carabao grass. So marami silang kinakain klase ng damo, maging yung mga saha ng saging. Kaya yan, nagtatanim tayo ng mga yan ngayon. Kasi kapag naparami na natin sila, siyempre kailangan na rin natin magbigay ng mga alternative na patuka. Although, magbibigay pa rin tayo ng mga feeds or mais or kung ano yung pwede pa natin ibigay sa mga pabo natin para lalo pa natin silang maparami. Pero yun, tulad na nabanggit natin, hindi na tulad nung nauna na ginagawa namin na nagpo-pull pa kami ng feeds. Kasi ngayon dumadami na sila. So, yun na yung ginagawa namin na binibigyan namin sila ng mga alternative naman na patuka para hindi naman sobrang magastos. So, ganun din dito sa gansa. Medyo bago lang din kami nag-alaga ng gansa. So, yun din yung paraan namin. Nung una, naka-feed sila. Pero habang tumatagal, nagbibigay na rin tayo ng mga alternative na patuka. Katulad ng kasaba, no, minsan nga kumakain din sila ng mga palay, mga leftover na palay, mga niyog, yung mga sirang niyog, mga reject na niyog, binibigay din namin yan sa kanila. So, kumakain naman yung ating mga pabo, mga gansa. So, ganun din ang kasaba, kumakain din sila nun. So, yun yung mga pamamaraan namin ngayon habang nag-umpisa. No? Kaya sa simula, hindi talaga maiwasan na tayo mapapagastos. Pero depende rin naman sa atin yun. Kung tayo naman ay may karanasan na or nakakuha na tayo ng ideya dun sa mga kakilala natin, hindi naman din ganun kalaki yung pwede nating gastusin doon. Kasi yung mga idea na nakuha natin based on sa experience natin, pwede naman nating mai-apply yun agad doon sa gagawin natin sa mga paninimula natin. So, yun ang sa amin lang, yun din yung sarili naming pamamaraan, sa sarili naming experience kasi gusto namin mag-learn kami ng mag-learn. So, matuto kami doon sa mga ginagawa muna namin. So, yun yung mga
pamamaraan din namin para kahit papaano ay mapapa-improve din namin itong pag-alaga namin ng hayop. So, yun. Kasama din ang pag-alaga namin ng hayop, itong King's Vita Plus. Ito. King's Vita Plus na vitamins. Lahat ng alaga naming hayop, binibigyan namin nito. Pwede siya ihalo sa tubig or doon sa mga pagkain din nila. So, ang sa akin naman, dahil nga noon, naranasan na namin ng mag-alaga ng pabo na nagkakasakit, mga sakitin, no? Mabilis magkasakit. So, mas gusto ko na mas magiging maliksi yung mga alaga ko at talagang meron silang proteksyon para hindi sila madaling tapuan ng sakit. No? Meron silang proteksyon para hindi sila madaling tapuan ng sakit. Dahil itong King's Vita Plus, meron siyang multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, probiotics, calcium plus D3 enzymes at marami pang mga sangkap na lalong nakakatulong doon sa mga alagang hayop. Kaya ito yung ginagamit ko rin ngayon para doon sa mga alaga naming hayop. Lahat. Ito kasi ang gusto ko dito sa King's Vita Plus, lahat ng hayop na namin na alaga sa mga kambing, sa baboy, yan, sa rabbit, sa pato, sa itik, sa gansa, sa pabo, nagagamit ko siya doon. Kasi siya ay halos pangkalahatan na alagang hayop. Yan. Tsaka napakarami niyang mga elements na makakatulong sa mga alagang hayop natin. No, kaya ito rin yung ginagamit ko rin ngayon habang kami nag-alaga ng hayop. Kasi tulad na nabanggit natin, hindi lang naman ito yung simpleng pag-alaga kasi gusto natin itong maparami. So gusto natin na mapapalakas yung immune system nila. At talagang mabibigyan natin sila ng sapat na nutrisyon para habang nagpapalaki tayo ng alagang hayop, masaya naman sila na pinapalaki natin. Hindi naman sila yung tipong nanghihina na lang dyan sa tabi-tabi. So kailangan malakas sila, malakas ang immune system para lalo nating maparami at mas productive sila kasi nabibigyan natin sila ng sapat na nutrisyon mula dito sa King's Vita Plus na vitamins. No, ito ay napakalaking tulong din. Based na rin sa observation namin, medyo matagal na rin kaming gumagamit nito at so far talagang napansin natin na napakalakas ng mga alaga naming hayop dahil dito sa King's Vita Plus na ginagamit natin. At ito rin ay rehistrado mismo sa Bureau of Animal Industry. Kaya ako nakakatiyak ako na safe ito dun sa mga alagang hayop namin. Kaya ito yung pinagkakatiwalaan ko ngayon para dun sa mga alaga naming hayop. So, yun. Yun yung mga, sa ngayon nga, marami rin tayong tinatanim pa para dagdag din na pampakain. Doon sa iba pang mga alaga namin sa baboy, sa baka, sa kalabaw, sa kambing. Nagtatanim din tayo. Mga Napier grass, pwede pakain sa kambing, sa baka, sa kalabaw. Yung mga pabo nga, kumakain din ito, lalo na yung medyo bata pa ng mga Napier grass. Medyo malambot pa. So, yun yung pinaparami namin, Napier grass, tsaka saging. At marami pa mga madre de agua para mas mas talagang mabibigyan natin sila ng sapat na pagkain. So, yun yung pamamaraan natin. Kasi kung mag-alaga tayo ng hayop at nakabase lang tayo doon sa feeds, tulad na nabanggit natin, yung iba kasi ngayon, sobrang mahal na. No? Itong mga feeds ngayon, sobrang, sabi nila, tumataas na yung presyo. So, kapag tayo nagpaparami, kailangan din natin na magpaparami din tayo ng mga pampakain doon sa mga alagang hayop. So, yun yung mga pamamaraan din namin sa ngayon para hindi kami gumastos ng sobrang malaki kasi hindi naman talaga namin kaya gumastos ng sobrang malaki. Kaya sa amin, start small muna, dahan-dahan muna yung pag-aalaga namin ng hayop para habang tumatagal kapag napaparami namin, so dahan-dahan na rin namin napaparami yung mga pananim na ipapakain namin sa alagang hayop. At bukod pa doon, ang benefits pa noon na start small tayo, nagdahan-dahan din ang nagpaparami, no, ang benefits pa nito ay dahan-dahan din natin makikita yung market natin. No, kasi unti-unti tayo makikilala ng ating paligid, lalo na kung maganda naman yung produkto natin. 'Di ba? Kung o kung maganda yung lasa ng mga itlog or kung magandang klase yung itlog na quality yung itlog na napoproduce natin at maganda yung lasa ng mga meat na napoproduce natin, siyempre i-refer tayo ng i-refer niyan doon sa mga kakilala ng iba pa para malaman nila kung saan sila nakabili ng mas magandang produkto na pwede nilang pang-ulam. So, yun yung mga pamamaraan natin ngayon, wherein dito sa farming, hindi lang naman ito natatapos sa dyan lang, sa ganito lang. Kasi po pwede, may chance pa rin tayo na mapalago natin lalo ito. Lalo na kung talagang pagsikapan natin at balang araw, kapag naparami na natin yan, nakaipon na tayo unti-unti doon sa mga pagbebenta natin ng itlog, mga produkto natin mula sa farm. So, possible din na darating ang panahon na makapagtayo din tayo ng sarili natin na meat shop, na sarili nating tindahan ng itlog, 'di ba? So doon na lang pupunta yung mga bibili, no, hindi na sila mahirapan pang maghanap kung saan sila bibili ng itlog. Doon na sila pupunta sa area natin. So, yun, direct to consumer pa tayo. Hindi na tayo dadaan pa doon sa mga middleman. Kasi marami rin ngayon, no, bukod doon sa kasi marami rin ngayon bukod doon sa mga reaksyon ng iba, doon sa kanilang mga inaalala na problema nila lagi sa farming is tong fertilizer nagmahal.
So, wherein may solusyon din naman. So, sa fertilizer, pwede tayo magkuha ng mga organic na mga, alam ba, yung mga dumi ng alaga nating hayop, pwede natin gamitin yan bilang organic fertilizer. No, maraming paraan dyan para mabuo natin yung organic fertilizer na kailangan natin. Tapos dito naman sa feeds, sobrang mahal ng feeds, marami rin ang mga problema dito. So, other option naman natin, ang way naman natin dyan ay itong pagtatanim ng mga dagdag na ikapatuka doon sa mga alagang hayop. Nasa atin na kung purely yun yung ibibigay natin or pwede rin tayo magbigay ng mga halo. yung alternative na patuka, haluan natin ng feeds. So para mas makatipid tayo. Pwede rin na purely yung mga tanim natin para mas natural yung paglaki ng mga alaga nating hayop. So depende rin sa pamamaraan natin yun. Dito naman sa isa pang naging challenge dito sa farming ay itong pagbebenta naman na dumadaan sa mga middleman. Kung saan minsan sobrang mura binili ng middleman pero pagdating doon sa palengke sobrang mahal naman natin na bibili yung mga meat, yung mga itlog, pero ang kuha naman sa ating mga farmer ay sobrang baba ng presyo. So yun naman, isa rin yun sa napakarami din na nag-react na parang hindi siya tama kasi ganun kamahal. Pero ang reason naman ng mga middleman dyan, siyempre minsan kapag binili nila yan, hindi naman nila agad na ibibenta. So papakainin pa rin nilang papakainin yan, gagastos pa sila nung pampatuka din doon sa mga nabibili nila. So wherein, kung tayo yung mismong farmer, ay masarili na rin tayong pwesto. No, may pwesto tayo sa palengke, may meat shop tayo, or kahit pwesto mo na sa palengke, o doon sa mga tiyanggi, pwede tayo pumesto doon. Hindi na tayo dadaan sa middleman. Direct to consumer na tayo na magbenta. So, mas possible na mas maganda pinkikitain natin. So, actually sa akin, ito yung mga pananaw ko rin sa future dito sa ginagawa namin. Kasi maganda kapag may ginagawa tayo, dapat meron din tayong goal. May mga titingnan din tayo na posible nating makamtan, posible nating marating kapag tayo ay magsisimula para na-inspire din tayo. At higit sa lahat, dapat may disiplina rin tayo doon sa mga ginagawa natin na talagang pinupurso natin, no, para doon sa mga plano natin, sa goal natin. Although sa umpisa dito sa farming, hindi na talaga natin masasabi na kikita ka agad dito kasi madalas palabas lahat ng pera mo dito kasi gagastos ka pa doon sa pagpapakain sa kanila. Pero once na napaparami na natin, napapalaki na natin sila, pwede naman na natin magiging source of income yon. Kung maibenta na natin, so pwede tayo makuha na doon ng mga panggastos naman natin. So, ganun talaga kapag nag-umpisa pa lang tayo, marami pa rin tayong mga challenge na pagdadaanan din na kailangan din natin na mag-learn para din mas ma-improve pa natin lalo yung mga ginagawa natin dito sa farming. So, yun yung sa amin yun yung ina-apply ko rin ngayon para mapa-improve din namin yung aming mga ginagawa dito sa farming. Kaya talagang kapag may challenge sa akin, ginagawa natin ang solusyon yan, hinahanapan natin ang solusyon. Lagi nating tinitingnan yung mga positive na mga pwede pa nating gawin doon sa mga negatibong nangyayari sa ginagawa natin sa farming. So, yun, may kanya-kanya rin naman tayong mga pamamaraan dito. Kung ikaw, anong diskarte mo, mag-comment ka rin dito sa baba kung meron kang diskarte sa farming para malaman din ng iba at tayong mga farmer, mapapa-improve din natin. Dahil dito sa farming, kailangan din ng tulungan para mas mapapa-improve din natin ang mga ginagawa natin dito. Katulad ng mga ginagawa din karamihang mga naging successful sa business, nagtutulungan sila, kaya mas napapa-improve nila. So, yun lang din naman ang sa akin. Yun din yung ma-share ko sa inyo based din sa experience namin dito sa aming mga ginagawa ngayon sa pag-aalaga ng iba't ibang klaseng hayop. So, ayun, yun naman po muna sa ngayon. Maraming salamat po. Thank you po. Happy farming. Ayan, happy farming, Sir Jid. Of ka-farming angat ka, o 'di ba? So paano ka matututo kung wala ka naman ding ini-invest na bagong pamamaraan o bagong mga alagang hayop na iyong pwedeng magiging experiment sa mga susunod o sa mga magiging pamantayan mo sa iyong pag-aalaga ng mga bagong hayop, o 'di ba? So sa mga, for example, sina Inday Bajang, meron silang mga kambing, 'di ba? Dati ay I think nagbababoy kayo, Day, 'di ba? Meron kayong babuyan. Naka-ano ka, Day? Naka-mute ka. Sorry naman sa senior, oy. Sorry, God. Wala mangudit sa diya man. Pero
ano siya, pero ano ba siya, Day? Una-una, nagbabuyan kayo. Nagbabuyan kami, parang nag-anay talaga, nagpaanak yung ng inahin, no? Meron kayong inahin, inahing baboy. yun. Oo. Siguro once or twice lang yun na actually ang isa sa reason why we stop, it's very alagain ang baboy, and at the same time mahal na din talaga yung feeds, and medyo maarte-arte yung mga baboy namin, and also gusto talaga na feeds, do pwede mo namang haluan ng taho and other stuff. Yun nga talaga, umabot sa time na medyo tumaas yung presyo ng pagkain sa baboy. But so far, we experienced, it was really a good experience, though nabawi rin naman yung kapag in-invest namin for it, and it's good. So that's why we venture to sa medyo simple lang. So we try kambing. Ayan. So nagkambingan kami. Ayun. And gusto na ninyo i-try, magmanok ka na rin, at least, diba? We have the area, you have the place, so why not? So marami din kasi naghahanap ng mga chickens dito sa amin. My brother is into that, so marami siyang manok. Pero syempre, sa dami din ng mga namimili sa kanya, kasi binibenta niya ng dress na, so talagang maraming bumibili. Di ka na mag-e-effort sa paglilinis, pag-iihaw. So, medyo nagkukulang sa supply. So, that's the reason as well. Why not? Sige, magdagdag tayo ng ibang klase na naman ng manok. In the future, Correct. That will be soon. Diba? Oo. Soon. Diba? Kagaya ng mga na-discuss, na i-share kanina ni Sir Jade sa ating sa Farming Angata na kung gusto mong mag-experiment, gusto mong mag-alaga ng bagong alagang hayop, so kailangan mo talaga na mag-invest, okay? Kailangan mong gumastos. Medyo magastos nga siya, diba? Kasi nga, bibili ka pa ng mga bagong breed, bibili ka pa ng bagong mga alagaing hayop para yun ang magiging panimula mo, okay? So, yun siya. Gagastos ka talaga at the same time kailangan mo matuto, okay, with that. Yes. Wala pong negosyong hindi ka gumastos. Talagang gagastos ka po. Ayan. Yun lang. Correct. It's just a matter of what kind of business you want to start to. Siyempre, kung medyo yung business na gusto mo medyo mahal, you have to invest more. Kung negosyo na medyo pa konti-konti lang, so medyo hindi ganun kalaki ang iyong i-invest. But then, talagang you really have to shed out money, and that is the time na magbabudgeting ka na, kung kumita ka ba, nabawi mo ba yun, o diba? So yun talaga yun. That's the way how business go. Okay? Anyway, balik tayo mga friends. Sinawala, dyan lamang kayo. Huwag kayong umalis. Kami po'y magbabalik ni Clarita matapos sa mga paalala. Paalala lang po mga kanitig, huwag niyo pong hayaan yung simpleng sipon ng mga manok natin, para hindi lumala at maging kurayza na mas delikado. Lalo na ngayon na maulan na naman at prone sa ganitong klaseng sakit ang ating mga manok. Kailangan talaga na sinusuri natin ang kalagayan ng ating manok para po agad na mahiwalay ang may sakit sa mga walang sakit. Mainam na gamot para sa sipon ang Panamox Couplet at Panamox Forte. Maraming salamat! Maligayang Pasko at manigong bagong taon! Hello, magandang umaga po mga ka-farming. Dito sa farming, napaka-enjoy ng buhay natin. Gagamitin natin itong way of life dahil talagang napakasaya din naman na meron tayong inaalagang hayop, meron tayong mga inaasahan para sa kinabukasan natin na habang tumatagal natin ginagawa, pupwede rin natin maparami yan. Although hindi naman lahat talaga na naging successful dito, marami rin sa atin ang dumadaan sa maraming pagsubok habang ito ay ating ginagawa. Kung minsan may mga namamatayan ng alaga, minsan naman sobrang mura ng bili ng alaga natin kapag atin ang binenta, or the worst pa, may iba naman nangunguha nung hindi naman nila alaga. So maraming mga challenge din dito. Hindi lang yan, napakaraming mga challenge din na nangyayari. Pero karamihan sa atin ng mga ka-farmer, karamihan sa mga naging matagumpay, yung mga challenge na yun ay ginagawa nila ng paraan para talagang sa susunod, hindi na mangyayari ulit. So imbis na sumuko sila, talagang nilalaban nila para mas lalo pang mapapaunlad, mapapaganda nila yung kanilang pagsasaka. So yun din yung ating mga pananaw ngayon. Marami nga rin ngayon na problema dahil nga sobrang mahal daw ng bilihin doon sa kanilang ipapakain sa kanilang mga alaga. Kaya karamihan gumagawa ng paraan, nagtatanim din sila ng mga pwede nilang ikatanim na pwede rin nilang ikabigay doon sa mga alaga nilang hayop. So ganun din ang ginagawa namin ngayon. Talagang nag-a-adjust tayo kung ano yung mga nagiging problema. Kasi itong farming, itong mga pag-aalaga ng hayop, pagtatanim ng mga gulay, mga halaman, ito ay kailangan din ng ating mga kababayan dahil dito lahat ng gagaling yung mga pagkain. Tayo ang pinaka number 1 na kailangan dito sa ating bayan, dito sa mundo. Dahil ang lahat ng mga kinakain ng ating mga
kababayan ay syempre nanggagaling sa farming. Tayo yung nagpo-produce ng pagkain. Kaya kailangan din natin na pagsikapan lalo para mas lalo nating mapapaunlad itong farming. Anumang pagsubok, kakayanin natin yan. Kung meron ng pagsubok, ilalaban natin at gagamitin natin yon na daan o gabay para sa susunod nating gagawin ito ay mas lalo pa nating tatagumpayan natin itong ating mga ginagawa sa farming. So ako nga po pala si Jid ng Farming Business at iba pa mula sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Maligayang Pasko po at manigong bagong taon po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Hi mga ka-native! Marami na po nag-aalaga sa atin ng mga manok ngayon. Meron dyan mga native chicken, heritage chicken, meron ding crossbreed na tinatawag na upgraded native chicken. Huwag nyo po titipirin sa patuka ang inyong mga manok. Bigyan po natin sila ng tamang pagkain para po ay always healthy ang ating mga alaga. Samahan na rin natin ng mga bitamina na angkop para sa pangkalahatang kalusugan nila gaya ng King's Vita Plus. Huwag natin silang tipirin upang di rin nila tayo titipirin. Paalala lang po, mula sa akin at sa King's Vita Plus. Maligayang Pasko at manigong bagong taon. Mga katambayan, sa pag-aalaga ng manok, lalo na kung marami na sila, importante ang kalinisan sa inyong kulungan. Malinis din dapat ang tubig na kanang ininom upang malayo sa sakit gaya ng sipon at samahan na rin ng mainam para sa bacterial flushing, ang Panamox Forte. Ligtas ang iyong mga manok kung tayo po ay may alam. Paalala po mula sa akin at Panamox Caplet and Panamox Forte. Merry Christmas and Happy New Year! Char. Ayan, o, diba? So, 4 days to go na lang. Pasko na, mga kapatid, mga ka-agri. So, Dai, are you ready sa iyong ihahanda na ano? Yeah, na so far, yeah, may mga plans na initial plans and what to something like that. Ano yung Mag-ihaw mga kayo ng ano, Dai? Kambing? Parang hindi yata. Kasi nakapag-ihaw na kami ng pig the other week. Yung pig na inalagaan namin, it was intended for the month of December. So maraming purpose yung pig ngayon. Ginamit sa birthday, ginamit sa anniversary, gagamitin sa birthday, gagamitin for Christmas. Ayan. So yun siya. That was really intended for that. And we think, it's a way, parang nakasave ka rin, di ba? Kasi kesa Correct. Mahal na yun. Kesa bumili ka sa palengke, so at least you were able to tend that pig for siguro mga 3 months. Upo. Ito siya. So, hindi pa siya namin naiihaw. Yan siya. Patabaing baboy ba yan siya? Yung nakahag kayo, patabaing baboy yan. Yes, ayan. So, ayun siya, nakasave pa kami. Kasi nga, parang ang kilo ngayon ng chan or the belly ng isang baboy is around 330 so far. Sa isang plans lang, 330. So, syempre, kung magluluto ka ng medyo maramihan, di ba? Medyo mahal-mahal. Siguro yung ano, Dai, yung 330, Dai, sa palengke, ano, pero kung siguro pagpunta na sa mall, mga nasa 350 na siguro mahal yan. Na. And syempre, you cannot be assured of the quality, di ba? Kasi nga, especially, sorry for yung mga kinakatay, saan ba yung kinatay, ang klase ng baboy na ginamit. So, at least for that, we are sure na kami yung nag-alaga ng pig, walang sakit, kinatay siya for that purpose. So, that's all. So far, ayun na siya. So, mga, simpleng handaan lang talaga. Kasi we don't want to spend a lot more sa pagkain. Kasi nga, being health conscious and all. Diba? Uy, iwasan talaga yung mga matataba, yung mga sweets. Correct! Sabi ng mga doktor, pwede namang kumain. Pero not so much. Don't deprive yourself. Limited diba? lang. Minimal lang, diba? So, pwede kumain ng lechon. Not too much. Huwag yung kumain na parang wala nang bukas. Ayun. Always remember that. Wait! Diba? Ano yan ha? Lalong-lalo na sa parents ko dahil na puro senior citizen. Parang pork. Parang banned na yung pork. Sa inyo. So, anong ihahanda ninyo kung wala ng pork? Yan! Gulay. Fish, vegetable salad, yung mga doon, sugba na isda, inihaw na isda, yun naman. Yung father ko naman is, kumakain pa rin siya ng pork, pero parang ano lang siya dahil, naka-ano siya ba? Oo, yung sukat for that is nakasukat match na box. siya.
O Ayan, matchbox oo. size. Ayan. Lalo na dahil na syempre meron ng mga maintenance, sabi ng doktor na pag may ganun na situation or health condition, as much as possible in a month, twice a month ka lang kakain ng karne. So, mostly dapat gulay talaga at saka kahit isda at chicken, okay lang. Isda at chicken. But Okay lang meat, yan. beef, kambing, not allowed. Yes. Yan yung Masyadong magko-contribute ng creatinine doon sa blood mo. Yes, sa it's because kidney. medyo mabigat or mahirap Digest. i-process yung mga pork, yung beef, at saka yung kambing kasi medyo makakapal yung kanilang mga tawag ito, or the fats itself. So, how about yung mga gulay na lang? Ayan, medyo light lang the chicken. Pero sa chicken, wag naman yung skin. It's the, it's the meat din ang ibigay. At saka sa isda, yun din, kailangan piliin yung mga isda na not so high as well. Sa mga uric and also yung mga isda, probably bangos, pwede yung mga bangos. Kung pwede pa tayong makabili ng pumpano, why not? O, di ba? Correct. Oo. So, medyo pricey siya. Di ba dahil ikaw ba yung nagsabi na yung pumpano, magiging out na siya? Pero binawi nila yung kanilang tawag, binawi nila yung kanilang naunang sinabi na tawag nito, huhulihin yung mga tawag nito, magbibenta. Kasi kailangan hindi na siya makikita sa mga palengke, sa supermarkets, and siyang allowed na lang is mga hotels, which is binawi nila kasi parang siguro hindi sila kaintindihan nila, which is I think tawag nito, it's a deprivation as well of other people na nabubuhay sa pagbebenta ng mga ganung klaseng isda. Kasi I have friends selling pompano fishes, which is maganda yung kita for them, diba? Kasi medyo hindi ganun kamahal. Kasi when you buy pompano from hotels and all, mahal na yan. Kaya nga, Day, parang naabot na sa 500 yung isang maliit, medium size na pompano, 500 pesos, 550 yan siya. There's nothing wrong naman with selling those salmon in pompano. It's not a competition with the local fishes that we have. Kasi nga, people has variety of taste naman. Kung ayaw naman nila ng pompano, ayaw ng salmon, they can go with the fishes na kuha ng mga fishermen natin. At saka, not all naman ng mga palengke is merong mga pompano at salmon na binibenta, diba? It's just few of the things that we have. Mostly nga yung pompano at salmon is binibenta via online. Ayan, may mga, especially now Christmas season, may mga kakilala tayong nagbibenta ng pompano at saka salmon via online nila ginagawa. Kasi marami daw talagang namimili as a alternative of the meat, mga pork. Correct. So, isda na lang tayo. Pero mahal din naman, diba? So, if you have the budget, why not, diba? Para mas healthy naman yung inyong medianoche, yung noche buena ng inyong pamilya. Yan, meron na isang natutulog habang nagsasalita ang kanyang ina. Huwag tayong maingay dahil may natutulog po na bata. Yes, Believe makadisturbo ako sa kanya kasi kahit gaano kaingay ang mother, natutulog siya. Yes, kanya. So, ayan yung mga binigay namin sa inyo na tips din tayo badyang na pwede ninyong ihanda po sa Noche Buena. Kahit hindi naman gaano ka bongga, grandioso, importante ay masaya kayo Ganun talaga, mag-okay kayo. Magpag-games kayo with the kids. Magpag-games yan. Oo. You don't have to be so extravagant, diba? Correct. Oo. Abongga talagang hindi na siya uso sa ngayon. Praktikalan na po tayo. Correct. Ayun. Sa amin dahil doon sa probinsya namin dahil sa Bansalan, Davao del Sur. Yung mga magkakapitbahay kami dahil medyo kasi subdivision yun siya. So parang pumupunta kami sa gitna ng kalsada doon sa kumbaga common namin na corner. Doon kami magpapatlak kami dahil. So ano yung namin, ano yung mga naluto namin sa bahay. So ilagay namin doon. Tapos kami lahat ay magsalo-salo. Yan yung nakagawian. Nice. Oo, nakagawian. Ganon, diba? How I wish. Pero siguro sa iyo dyan, malayo sa iyo dyan. Malayo kasi yung mga neighbors namin. And most of our neighbors in here, sa area where we stay, is mga renters ng uncles ko. So, umuwi rin sa kanilang mga lugar. So, yung maingay na part pag Pasko to year sa aming bahay lang. So, maingay kami is because our yung mga pamangkin ko will be here. We're complete. Ayan. So, ayan, may palaro-laro. That's the traditional pictorial ng pamilya. So, ang gulo-gulo namin. Starting so kapag
tutorial sa mga bata hanggang sa mga matatanda. So yun, that makes us all busy in preparing the food. So ayun lang, the usual thing, mga mag-iihaw ng isda, ayan, may mga desserts Correct. konti, may mga palaro-laro, and then around 1 or 2 a.m., knockdown na ang lahat, tulog na. Tulog na. Yes, na, diba? So yun lang, na simple, yes, it's okay. Kung gusto mag-inom, bahala ka sa buhay mo. Hindi naman ako umiinom. So hanggang kain mo talaga yung Kahit ano, talent. Day? Kahit wine or mga I don't- non-alcoholic Yung mga sparkling, wine, ano? yun lang. Siguro, yung mga light San Miguel like that, I drink pero isang baso lang. Yun lang talaga. Is after that, wala na, hilo na po ako. Nanginginig na yung katawan ko, ang lalaki ng mga pawis ko and all. So, parang hindi talaga siya for me. So, okay na po siguro ako sa mga tubig at juice, soft drinks. Ayun. Okay na ako doon. Yes, Uy, speaking nakakaawa of nila ano lang. speaking of soft drinks, na-adjust na ang presyo ng soft drinks natin ngayon, in fairness. Yes! So, diba? Hindi na So, siya wala na mabigat. Yes. So, masaya na ang party ng mga bagyas. O, di ba? Pwede nang lumaklak ng maraming soft drinks. Huwag niyo pong sabihin na kulang ang asukal. Ang dami pong sugar cane over there sa Bukidnon. In-inspection ko po yun nang ako napunta ng Cagayan. Oo. Marami po In-inspection ni Inday Badyang ang kanyang hacienda. Di katuban sa Bukidnon. Yes, Meron po siyang nagtataka ka nga hacienda. Kaya sinasabi na, ba't kulang yung supply ng tawag nito, asukal? Ang dami namang tubo ng Bukidnon. Hindi naman nagkaka-anuhan dito. Okay lang naman. Ubusan, oo. Diba? So, it's very good. Yun lang talaga yung sabi natin earlier. May mga negosyante talagang nag-hoard and taking advantage of the situation. O, diba? Nilalabas lang mga produkto pag talagang, uy, ito na, pwede na yun. Nasa 100 na ang kilong asukal. Ilabas mo na yan para makapagbenta ng mahal. Which is very bad. It's a very bad attitude. Gabaan, uwi ka, sir. Diba? Uy, wag That's the naman. word. That's the word. Correct. Huwag naman i-over na Correct. bongga, diba? Correct. Mga So, ganun. ayan, before tayo mag-say goodbye, so shout out muna siguro natin, Dino, yung ating mga partner agrivet stores Mhm. na ready na sa atin ni Kuya Bill. Ay, ang abtika, uy. Yes. So, ayan. Somewhere there at Laguna. Ayan, hello Laguna. Been there to Laguna mo siguro 6 years ago. Nandun, nagpunta kami sa UP. Ayun, diba? O, lagi, UP lagi yun. Diba? Nag-aaral ko nung kami ng mga rice. Diba? Pinag-aralan namin ng mga bigas and all. Nakaka-brilliant na mga ganung factor. Ayan. Naway makabalik tayo puhon. Ayan. It was a trip by Department of Agriculture. Ayan. Sila nung nag-sponsor ng trip na yun. Mm-mm. Napakagandang bagay. Ayun. Puhon-puhon na naman. Correct. Ayan. Oo. So, ayan, balik tayo dito sa province of Laguna. Ang ating mga partner agrivet store somewhere in San Pablo City, Laguna. Ang John Poultry Supply, Binoni Mar Agrivet Supply, DNA o D4A Petmaster Feeds, and RBM Poultry Supply. Habang dyan naman sa Los Baños, Laguna, so I think dyan pumunta si Inday Badyang sa UP Los Baños. So, ayan ha, ang Feeds to Go Feed Store. Andyan po yan sa Los Baños, Laguna. Sa May Cabuyao City, Laguna, ang FNM Trading at ARN Poultry Supply. At dyan naman sa Calamba City, Laguna, ang Grimagro Rice and Feed Supply at NR Landico Lester Store. Okay? Dyan po yan sa province of Laguna. Ito pong nabanggit namin ng mga agrivet stores, dyan po available ang ating mga produkto na inire-recommend po namin, especially sa ating mga backyard racers para maganda po ang paglaki ng inyong mga alagang hayop. Iwas sakit po sila. Kung magkakasakit man ay makaka-recover agad dahil nasa sapat ang kanilang nakukuha na vitamins at minerals mula sa ating mga vitamina. Ito po yung King's Vita Plus Animal Feed Supplement. At syempre, kung magkasakit man, huwag sintensyahan agad. Okay? Huwag agad. Bigyan nyo ng chance na mabuhay. Bigyan ng chance. So, bigyan niya ng chance na mabuhay. Of course, gamutin naman, no, di ba? Have faith po kayo sa paggamot gamit ang Panamox. Okay? Panamox Caplet at Panamox Forte. Para po yan sa mga manok na may sakit. Ibigay niyo po yan sa inyong mga alagang manok. Huwag niyo pong sentensyahan, okay? At sa mga pare natin dyan na nagkukondisyon po sa kanilang mga manok panabong, meron mo tayo Intenso products. Yan po ang Intenso Premium, Intenso Power Stag, at saka Intenso Plus. Ganun din ang Worms to Go bilang pabisang pampurga po sa inyong mga alagang manok. So before ninyo pakastahan po, before po ninyo i-breed or paitlogin
ang inyong mga alagang manok, mapa chicken, native chicken or Tagalog na manok, ano ba yan? Mga Check na manok. heritage chicken, ano ba yan? Mga ready to lay hen, mga ready to lay chicken, so RTL ang sinasabi nila. So before nyo po yan takasan, make sure po na napurga na po yan siya gamit ang worms to go. So lahat po ng mga nabanggit namin ni Deba dyan ng mga products, available po yan siya sa ating mga Agrivet stores. But just in case na hindi po siya available dahil out of stock po, lalong-lalo na po dito sa Mindanao area, wag kayo pong maproblema dahil available po tayo sa ating mga social media site. Okay? Ang ating Facebook page, available po tayo. I-message nyo lang po kami sa aming Facebook page para po ay makuha namin ang inyong mga orders. COD po tayo via LBC. Ganun din po sa Shopee. Meron kami Shopee. Search nyo lamang po ang KBM Agrivet Lines. Opo. COD po yung Shopee natin via JNT and GoGo Express. And kung sa inyong lugar po ay malayo po ang LBC at hindi po makapag-COD sa LBC, pwede po mag-COP or cash on pick-up. So lahat po pwede, posible po dahil po yan sa ating social media. Lahat po pwede na po tayong makapag ihatid po namin ang inyong mga orders, okay? Yes. Pwede po nating kunin yung mga orders via online. So ayan po, maraming salamat. Yeah, so maraming options. So lahat na yan, inyo na para you can avail of our products ngayon. Yes, Day, anong meron? Birthday ng iyong anak. Before may nauna sa kanya, yun lang nagpunta ng early sa heaven. Happy birthday to my ate, Nina Yvonne. Oh my God, she's now 4 years old. So na certified. Yes, certified kaaway ni nanay and all. O, diba? Happy birthday, ate. Nanay, tatay, and little Brie over here loves you so much. Sa lahat ng mga nagbe-birthday, happy birthday! Happy birthday, Yvonne! Naway makakain kami ni Kuya Billy ng kalderetang kambing. Yeah. Kakain namin yung mga kambing namin. For so far, wala pa. Na-miss ko rin. Medyo parang masyado akong naano sa mga kambing before, few months before na we keep on cooking and when all. Parang everyday kaldereta na naman. Hinawi na naman. Mga kilawin at kaldereta. Ayan big girl na si Yvonne. Hi, Yvonne. She's so big na. With so dalaga na and all. Marami na siyang mga requests like kitchen. I want this one, nanay. Ang ingay mo, girl. Kasing daldal mo talaga nanay mo. Walang duda. Anak mo siya. Walang duda. Anak ko talaga siya. Ito ring patabain dito. Ito sure ako, Day. Sure ako dyan. Yung patabaing bata dyan. Wala pa alam. Tulog lang talaga siya. Ayan. Good night, girl. Maya ka na gising. Baka para madaling araw na naman matutulog si nanay at tatay mo. Ay, Diyos ko. Anyway po, maraming salamat sa inyong pagsama sa amin ngayong Miyerkules. Ayan. Bukas po ulit. May kasama na lang po tayong friend, of course, ang ating guest speaker, Manok Tambayan, para sa additional tips naman po sa inyong pagmamanukan. Maraming salamat, Luzon, Visayas, and Mindanao. Dito po si Inday Badyang. At ito po si Clara Tita. Bukas po ulit dito lamang sa nag-iisang programa para sa inyo pong mga magsasaka sa agrikultura. Wala nang iba pa ang AgriSenso. Agrikultura, aasenso ka. Magandang hapon! Bye! Happy birthday mo! Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Badyang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.